baby. Your daddy? Nina! Very good. So many colors. Kailangan takbo mo. Sarap. Ay, oh no, come here. Kaya na yun. Video. Ano ka lumiyak? Hindi, nakapila pa rin kami for 6:30. Uy, grabe. Ano ko yun? We are here 12 noon. Hindi na natin napansin. Nakapila pa rin kami. Madilim na pala sa labas. Pila sa cashier. 2 hours na ata. Sa food, 2 Sa hours. food, 2 hours sa restaurant. Parang ano, Enchanted Kingdom. Oo.